Adayo kay friend, dito dulo kay. Amo di simbahan. Ay, bayad. Dapat pala chinelas. Gawata ka chinelas si tanan. May ka dinasakit na kaso lang napudot. Gamin mo kasi nga magmagnaka, di ba? Pero- Tapos naka-rubber ka. Komportable may hindi dito sa pagod. Kaso lang napudot nga rin. Dapat to ni dapat. Ako kayo kay tapalang sa tamapan. Ba ang mga magisinan nak pala. Ije pagupo kayo. Jamit lang. Rita lang. Kasi simba. Message mo. Ito ba yun? Ito na uwawan lang pa. Ang sumapit ang dirabe na. Ito ko parang mo sa trabaho madali. Tatabang yun, friend. O kasi iba na yun. Walking tour. Pwede ko na. Sa original, Pinoy, pandikit, madikit, at legit na pandikit. Temple glass. Napayag din kami ni pre. Kita ay man eh. Para sa bibig yun, iwas dalbal. Temple glass. Ay, joke na pala. Magiging kalbo na. Ito na yung ate, wala na tayo. Apat na yan, dapat na. Tubig. Friend, kita batas. True.
Sana yung timbahan. Okay, bubbles mo tayo, bubbles. Dito kami bumili ng baro. Ha? Baro. Oo, madami dito. Barong ni tatay ni Kapitan. Oo. Kaso lang Pwede pang to. malamig yung Ah, Hindi naman nagdadala ng mura dito pag ano. ito pagpupayat ka. Ito yung nagtingin-tingin kami dito ikaw. Yung mga pipintas sa dito. Makaluma. Ay, wala na yun. May isang kaluma. Mukhaw. Presenter, nawala na siya. Ano pala? DG. So, nawawala kami, guys. Saan ba yung subkusalan dito? Ay, ito. Second floor. Hindi. Korean naman yan. Gab yan eh, magkatabi lang yan. Hindi, ayan o, DG Gab. Ay, oo nga pala yan. Oo. DG Gab. Ito ba? Yan, o, DG Gab. Se. Yan na, o, DG Gab. Ito yan? Oo nga. Saan tayo? May second floor to eh. Dito tayo sa maan. Sa taas. Ano? All pork, tapos pork and chicken. All pork na lang? All pork? Oo. O, sige, yung 199. Oo. 199. Upo na po ma'am sa bakante po, ma'am. Sir na lang. Sige, kuya. Thank you. Doon tayo sa gilid. Doon na lang. Gunda naman yan, sir. Ano, kijita na nga eh. Ayan, ay, oo. Nakadumot ta ako. Eh, malimin eh. Kumami ang tao. Pag jeep pang friend o, di lababo. Tubig, tubig. Eh, buko, mangganyo ko din. Pinoy Pandikit. Madikit na paligid mga hanap ninyo. Halika, subukan na ang original Pinoy Pandikit. Ayun, yung panmut din ni Jeppy, nawakin. Nakabigo ta kanya. Ah, Nakabigo ta kanya. yung panmut din ni Jeppy na. Na-alusan. Pero okay, siksikan, di ba? Oo. Ito ang banda. Tatanungin ko. Talikod. Oo.
Nandre. Awa. Bumili ako balik sa bilan. Pinoy balik. Madikit at higit na padigit ng ating halika. Subukan na ang bilan sa No, hamakit matao di ka mall. Ha? Oo. Mga siksik ah. Pero gusto mong makamura dito. Hindi nga lang din origin. Ha? Hindi nga lang din origin. Oo. Hindi naman makakasama. Baklaran tapos sa bali pa ita Divisoria. Ayun, naging kabisado yung divisory yung mga kukaw kayo dyan. Pero